mga idol, may buntag sa tanan no. Kumusta na kamutanan din na. So nari ko karon dre mga idol sa Manipis. Ini sa may Talisay area sa Bukiran. Una ilang area dire karon mga idol no. Nindot guys na no. Pati ilang inita dire mga idol. Nindot kayo. Ako ipakita niyo sa layo mga idol. Sa ano yung mga view dire mga idol sa pati nindutan, nindot kay Saruyan dire mga idol no. Tanawan ninyo sa mga idol no. Sa nindot kay view dire napita mga idol ay dire napita makita na ang sapa sa ubos. Oh, na sapa sa ubos. O dako kay na bukid din napita. Ako ipaklaro kaninyo ang sapa mga idol ha. Oh, nindot kay view dire napita mga idol. Makasaroy ka din pero tayo dyan pagka dindotag pananawon din yung lapita ang hangin bugnaw guys tanan. Okay mga idol no, tindot kisuruyan ng lapita kung sa kwa ba ang jogging paniwas tindot view ng lapita sa Talisay sa Pool City sa Bukiran sa Manipis. pulbaan na to ninyo o ito hindi na magpalipansin pulbaan na ba lagi kasama oo pulbaan na iba-desisyon na nito rin So daghang kayong salamat sa inyong paglantaw, pagsuporta mga idol. Salamat kasi inyong pag-subscribe sa ako ang YouTube channel. God bless sa kanilang tanan mga idol. Bye bye.